Nagsimula ang pelikula sa isang gym kung saan ang isang MMA fighter na si Octavio Bergman ay hinahanda ang kanyang sarili para sa isang match-up mamaya sa araw na iyon. Sumulat siya ng liham para sa kanyang anak na si Leonie na may kaarawan noong araw na iyon. Nagsasanay siya kasama ang iba pang mga mandirigma nang pumasok sa silid ang kanyang manager at kaibigang si Paul. Tinanong ni Octavio kung kailan magsisimula ang laban dahil kailangan niyang pumunta sa birthday party ng kanyang anak ngunit dahil sa pagkaantala nag si Octavio na baka malit siya sa birthday party. Tinawagan niya si Leonie at nangakong magpapakita kaagad pagkatapos ng laban bago ibinaba ang tawag. Kasama si Paul at ang kanyang tagapagsanay na si Cosima, sila ay nagtungo sa arena ni Nick kung saan gaganapin ang laban. Pumasok sila sa arena at sinalubong sila ng isang masayang lalaki na nagngangalang Chino Rinkler at ang kanyang kapatid. Ipinakita ni Chino ang kanyang paggalang kay Octavio nang lumabas sa waiting room ang kalaban ni Octavio na si Benko, kinukot siya si Octavio nang makita siya. Lalong naging determinado si Octavio na bugbugin ang lalaki at masigasig na naghanda sa kanyang waiting room. Pagkatapos ay nakatanggap si Octavio ng isang tawag mula sa kanyang dating kasintahan na si Mina na nagagalit sa kanya sa pangako sa kanilang anak na babae na pupunta siya sa birthday party, ngunit sisirain na naman ang pangakong iyon. Lalong na stress si Octavio dahil sa pagtatalo at gusto niyang tapusin kaagad ang laban, ngunit nang magsisimula na ang laban, tinawagan siya ng abogado ni Mina na si David at ipinaalam na sinasagutan na ni Mina ang isang form para kunin ang buong karapatan kay Leonie. Hindi sinangayunan ni Octavio, ngunit kinuha ni Mina ang telepono mula kay David at ininsulto si Octavio dahil hinahayaan niya si Leonie na umaasa. Tumangging kumain ang maliit na batang babae dahil nangako ang kanyang ama na dadalhan siya ng cake, at gusto niyang kumain kasama niya. Ngunit tulad ng dati, tila si Octavio ay muli na naman mapapako sa kanyang pangako. Kaya maliban na lang kung makakarating siya sa birthday party sa loob ng isang oras, hindi na niya ito hahayaang makita pa si Leonie. Dahil ayaw mawala ang kanyang anak, tumakas si Octavio mula sa arena na may planong puntahan siya bago matapos ang isang oras. Lingid sa kaalaman ni Octavio, may mas malaking nangyayari sa arena at kinasasangkutan niya ito. Nang tumakas siya, hindi niya namalayang naglagay siya ng target sa kanyang likuran. Naabutan siya ni Chino na tumatakbo palayo at hinabol siya kasama ng kanilang mga alapores. Nang makitang walang silbi ang isang taxi sa oras ng rush hour, nagpatuloy si Octavio sa pagtakbo, ngunit si Chino at ang kanyang mga tauhan ay na-corner siya at dinaig siya na matagumpay na napatumba si Octavio. Dinala nila siya sa kotse at binalak na ibalik siya sa arena ngunit mabilis na nagkamalay si Octavio at binugbog ang lahat, saka siya naglakad palayo sa lugar. Nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang mga magulang na naguguluhan kung bakit sinabihan sila ni Mina na huwag nang dumalo sa birthday party ni Leonie. Sinundan ng tawag ni Paul na nagpahayag na ang laban ay may pustahan at maraming makapangyarihang tao ang tumaya kay Octavio upang manalo. Ang pagtakas ni Octavio ay naging dahilan ng pagkagalit ng mga makapangyarihang tao at ngayon hinahabol siya. Tumakbo pabalik sa gym si Octavio at natagpuan si Cosima at dalawa pang manlalaban sa gym, sina Bruno at Anika. Sa tulong ng tatlo, nilabanan ni Octavio ang mga lalaking humahabol sa kanya bago pumasok sa opisina upang tumakbo para magtago, habang ang iba ay abala sa pakikipaglaban, ngunit sinundan siya ni Cosima at hiniling na malaman kung ano ang nangyayari. Matapos malaman ang nangyari, napatulala si Cosima at pumayag na tulungan si Octavio. Habang nakikipaglaban siya sa mga alapores kasama sina Bruno at Anika, tumakas si Octavio sa isang bintana. Nang makakita siya ng sasakyan ng pulis, sinubukan niyang kunin ang atensyon ng mga pulis sa pamamagitan ng pagkatok sa kanilang bintana, ngunit tinitigan lang siya ng mga pulis hanggang sa huminto ang isang sasakyan, pagkatapos ay muntik niyang mabangga si Octavio. Ang asar na asar na si Octavio ay nakipag-usap pabalik sa mga pulis at muntik ng maaresto, na binawasan ng kanyang kaunting oras. Sa kanilang pagpunta sa istasyon ng pulisya, binangga ng kapatid ni Chino ang sasakyan ng pulis gamit ang kanilang sariling sasakyan at agad na tumakas si Octavio mula sa pinangyarihan bago siya muling makuha ng mga alapores ni Chino o ng mga pulis. Nagpahinga sandali si Octavio para tawagan si Mina at humingi ng paumanhin sa hindi paglalaan ng oras para kay Leonie. Pagkatapos ay pumunta siya sa shop para kunin ang cake na inorder niya para kay Leonie. Nandoon na si Cosima, at aalis na sana sila nang pumasok sa silid ang kapatid ni Chino at winasak ang cake na nag-trigger kay Octavio na brutal na binugbog ang kapatid ni Chino bago umalis sa lugar. Nabangga niya si Benko habang papalabas at sinundan siya ng isa pang MMA fighter. Buti na lang at dumating ang isang biker na nagngangalang Rico at nagalok na ihatid siya. Tinanggap ni Octavio ang alok, ngunit hindi nagtagal ay nalaman niyang nagkamali siya ng pinili nang sa halip na dinala siya sa subway, dinala siya sa isang bakanteng parking lot at itinali upang makipagkita kay Danica, ang makapangyarihang babae na pinataya ni Chino ng malaking halaga ng pera kay Octavio. Nakatakas muli si Octavio at umalis sa parking lot, dumiretso sa istasyon ng tren at dumiretso sa isang nagsasara na tren. Isang batang babae ang tumulong na palayain siya at tinawagan ni Octavio si Leonie, ngunit tinanggihan ng malungkot na bata. Pagdating sa kanyang destinasyon, muling tumakbo si Octavio nang dumating si Benko at ang kanyang mga tauhan. Pumasok si Octavio sa club at pinatumba ang lalaking kasama ni Benko bago hinarap ang kanyang kalaban. Pinalibutan ng mga clubgoers ang duo at pinanood ang matinding laban ng dalawang MMA fighters. Napatunayang malakas si Benko at ilang beses na niyang nagawang ibagsak si Octavio, ngunit walang katapusang inatake siya ni Octavio hanggang sa matumba si Benko at hindi na siya nakabangon muli. Huminga ng malalim, lumabas si Octavio sa club at nakita si Paul sa di kalayuan. Tiningnan niya ang kanyang relo at napagtantong sinusundan siya ni Paul. Hinarap niya si Paul at nakumpirma na sinusubaybayan siya ni Paul para masabi niya sa iba kung nasaan siya na nagpapaliwanag kung bakit kahit saan pumunta si Octavio, palagi siyang nahahanap. Sinubukan ni Paul na kumbinsihin si Octavio na bumalik sa arena at lumaban dahil kailangan siya ni Chino at ng lahat para manalo. Nais nice ni Paul na manalo sila at makatrabaho si Chino para kumita sila ng mas maraming pera, ngunit mariing tumanggi si Octavio, dahil ang pagpunta sa kanyang anak ang tanging pinagtutuunan niya ng pansin sa panahong ito. Pagkatapos maghiwalay ni na Octavio at Paul, tiningnan ni Octavio ang kanyang relo at nakitang mayroon lamang siyang labimpitong minuto para makarating sa bahay ni Mina, kung saan gaganapin ang party. Bago pumunta kay Mina, pumunta si Octavio sa bahay ng kanyang mga magulang at ginamot ang kanyang mga sugat. Saglit siyang nagpahinga nang makatanggap ulit siya ng tawag mula kay Paul. Nanatiling tahimik si Octavio habang nakikinig sa sinasabi ni Paul. Humingi ng paumanhin si Paul at ibinunyag na ang pandaraya sa laban ay kanyang ideya. Pagkatapos ay nagsimulang magtanong si Paul kung nasaan si Octavio at sa likod niya, isang baril ang nakatutok sa kanyang ulo. Nagpatuloy si Paul sa pakikipag-usap at nang maramdaman ni Octavio ang nangyayari. Sinabi niya kay Paul na hindi siya pupunta sa birthday party ni Leonie at siya ay pupunta sa apartment ng isa pang kaibigan. Matapos tapusin ang tawag, nag-isip si Octavio kung karapat dapat pa ba siyang maging ama kay Leonie matapos siyang maging sanhi ng kalungkutan sa tuwing sinisira niya ang isang pangako, ngunit nakipag-usap sa kanya ang kanyang ama at sa wakas ay nagpasya si Octavio na magpatuloy sa kanyang pagpunta sa tahanan ni Mina. Lumabas siya sa bahay ng kanyang magulang sa pamamagitan ng bintana at tiningnan ng oras para makitang may sampung minuto na lang siya. Tinawagan niya si Paul at ibinalita sa kanya na pupunta siya sa animal shelter upang kunin ang pusa na pinaplano niyang iregalo kay Leonie at nagsinungaling na kukunin ang pusa para sa kanyang sarili dahil hindi na siya pupunta kay Leonie. Sabik na sinabi sa kanya ni Paul na sasalubungin niya siya sa animal shelter. Pagkatapos ng tawag sa telepono, tinawagan ni Octavio si Rico at sinabi sa kanya na hindi niya alam na may pustahan sa laban. Naintindihan naman ni Rico at nangako'ng iiwan niya si Octavio basta sabihin niya sa kanila kung nasaan si Chino dahil si Chino ang unang nagkamali sa kanila. Dumating si Octavio sa animal shelter at kumatok sa bintana ng opisina para hilingin sa lalaking namamahala sa shelter na buksan ng pinto at ibigay sa kanya ang pusa, ngunit hindi pa rin siya pinapasok ng lalaki. Tinawagan muli ni Octavio si Rico at sinabi sa kanya ang address ng animal shelter. Matapos tapusin ang tawag sa telepono, tinawagan niya ang Departamento ng Pulisya ng Berlin habang sinisipa niya ang pinto ng animal shelter at pumasok. Iniulat niya na isang sasakyan ng pulis ang nabangga at ang mga lalaking gumawa nito ay armado at mapanganib. Sinabi niya sa kanila ang address ng animal shelter at hiniling nadalhin ang SWAT team, iginiit na delikado ang mga lalaki. Ang animal shelter guy naman ay natakot kay Octavio at ginawa ang sinabi ni Octavio. Ibinigay niya kay Octavio ang pusa at umalis sa lugar. Tumingin si Octavio sa labas at nakita niya ang mga tauhan ni Chino na bihag si Paul. Apat na minuto bago matapos ang kanyang oras, tahimik na hinayaan ni Octavio na isuko ang kanyang sarili sa kanila. Sinimulan siyang pagbantaan ni Chino ng baril nang biglang may nagpaputok sa kanila ng baril. Dumating ang mga tauhan ni Danica at nagsimulang barilin si Chino at ang kanyang mga tauhan. Maya-maya, dumating ang SWAT team at hinuli ang lahat. Samantala, dinala ni Chino sina Octavio at Paul sa loob ng isang abandonadong gusali malapit sa animal shelter. Alam ni Chino na si Octavio ang bumulaga sa kanya kay Danica at sa kanyang pagkabalisa, binaril si Paul sa binti, ngunit bago niya magawa iyon kay Octavio, nagpakita si Kazuma at inatake si Chino. Ito ay dalawa laban sa isa. Ngunit may hawak na sandata si Chino at nagawa niyang depensahan ang sarili, nagawa niyang pabagsakin si Kazuma ngunit hindi niya kayang talunin ang lakas ni Octavio. Inipit siya ni Octavio sa poste at kasabay ng pagkaubos ng oras ni Octavio, sinaksak ni Chino si Octavio gamit ang crowbar sa likod. Bumagsak si Octavio sa sahig at patuloy siyang hinampas ni Chino ng crowbar hanggang sa bumangon si Kazuma at inatake si Chino. Si Kazuma ay lumaban kay Chino ng mag-isa, habang si Octavio ay sinusubukan bumangon, ngunit si Kazuma ay natalo, at habang si Chino ay abala, hinawakan siya ni Octavio mula sa likod at inilagay siya sa isang chokehold, na nagpahintulot kay Kazuma na suntokin siya ng paulit-ulit, ngunit pagkatapos ay tumalon si Chino at sinipa si Kazuma, dahilan para tumama siya sa rehas at nahulog nang makita ito tumakbo si Octavio sa rehas at tumingin sa ibaba para lang makita si Kazuma na walang buhay na nakahandusay sa lupa sa pag-aakalang patay na siya si Octavio ay nagalit at nadaig si Chino pinagpatuloy niya ang paghampas kay Chino hanggang sa mapagod at napaupo sa sahig na nakasandal ang likod sa dingding ngunit may sapat na lakas si Chino para tumayo buong lakas na bumalik ang sakit na dulot ng saksak at alam ni Octavio na hindi na niya kayang lumaban pa kaya't pinagmasdan na lang niya ang dahandahang pag-usad sa kanya ni Chino. Bago pa siya makalapit kay Octavio, nagising na si Cosima at umakyat. Sinipa niya at sinuntok si Chino bago bumagsak sa sahig dahil sa mga sugat niya, pero parang wala na talagang makakapagpabagsak kay Chino dahil muling tumayo ang lalaki. Kumuha siya ng isang piraso ng kahoy at itinaas ang kanyang mga braso, handang tapusin si Cosima gamit ang kanyang bagong natagpuang sandata. Sa buong laban, tila nakalimutan na nila na buhay pa si Paul. Hinablat niya ang baril na nabitawan ni Chino at pinaputok ito sa kisame. Galit na galit si Chino nang makita siya at sumigaw ng buong lakas, sinusubukan takutin si Paul, ngunit pinaputokan ni Paul ang railing na malapit sa kanya at epektibong pinatakbo siya sa kanyang ina sa takot. Lumapit si Kazuma kay Paul at tinulungan siyang makatayo habang si Octavio ay nakatayong mag-isa. Humingi ng paumanhin si Paul kay Octavio dahil nalagay siya sa problema at si Octavio, na hindi marunong magtanim ng galit sa kanyang kaibigan, ay pinatawad siya. Pagkatapos ay kinuha niya ang kahon na naglalaman ng pusa at sinabihan si sina Paul at Cosima na umalis nang wala siya. Tiningnan ni Octavio ang oras at nakitang 4 minuto pasado alas 6 na ng gabi. Napagtanto niyang tapos na ang kanyang oras at lumipas na ang 4 na minuto, ngunit sa kanyang sugatang katawan, nagpasya pa rin siyang puntahan ang kanyang anak na babae. Sa daan, nabangga niya ulit si Chino. Inilapag niya ang kahon sa kalapit na mesa at naghanda para makipagkwentuhan kay Chino nang biglang bumagsak ang huli sa lupa. Nagugas sa bote ng tubig si Octavio at kinuha ang pusa mula sa kahon, binalot ito ng tela at lumakad palayo matapos sabihin sa malapit na lalaki na tumawag ng pulis para sa walang malay na si Chino. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa makarating na siya sa tapat ng bahay ni Mina, ngunit hindi na nakayanan ng kanyang katawan at bumagsak siya sa lupa. Nawala ang pusa sa kanyang pagkakahawak at lumayo nang lumabas si Leonie sa bahay at nakita siya. Nang makita siya, humiga si Leonie sa ibabaw ng kanyang ama at niyakap ito na ikinatuwa ng lalaki. Lumabas si Mina ng bahay at nakita ang nangyari. Binuhat niya ang pusa at sinabi kay David na ayos lang ang lahat at hindi na niya pipirmahan ang papel. Tumingin si Octavio sa bahay, at nang makita niya si Mina na naglalakad pabalik sa loob ng bahay, naunawaan niya at halos umiyak sa kaligayahan habang niyayakap niya ang kanyang anak na babae. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.